A good day, Malanday National High School. So, nandito na naman tayo for another lesson which is lesson 1.5. So, paano natin ma-access ang instructions ng lesson 1.5? Una, punta muna tayo sa ating MNHS ICF9 Google site and then hanapin natin dito sa menu yung PowerPoint. Click natin yung drop down and then click natin download PowerPoints. Okay? Ayan. And this one, hanapin natin dito yung lesson 1.5, combination locks. And then yung lesson 1.6, pares lang din sila. Konting edit lang yan pagkatapos natin ng 1.5. Click natin tong 1.5. Okay, ito yung 1.5 instructions. Ang gagawin natin dito is magtatanggal tayo ng bullets, magbabago rin tayo ng text direction, mag-align din tayo ng text box, and also, i-resize natin yung text box. Okay? So, ito yung mga icons na gagamitin natin, align text at saka text direction. And also, ito yung instructions niya, medyo madami. And then, ito yung kailangan natin i-type, ganyan. Pero yung pinaka-final output natin, ganito. Naka-rotate na yung steps. Okay, so let's start with download natin yung sample. Okay, so MNHS ICF9 ulit tayo, Google site, sa pinakababa, download natin yung sample niya. Okay, so ito siya, lesson 1.5, combination lock. Then, download natin ito. Okay, then open. Tsaka tayo mag-edit. Pwede na natin ito i-edit. I-click lang natin itong ating edit icon dito and then naka-type na siya. Ayan. Edit talaga natin. Okay, punta muna tayo sa slide 1. Okay? Ang sabi dito sa steps is step, okay. And then ito, step 5, slide 1. Key the title and subtitle and do the following. Naka-type na. Change the font size of the title to 80. Ito daw ay dapat 80. Hanapin lang natin dito. 80. 80. Ayun, 80. And also, font size din naman. Font color is blue. Kailangan naka-blue. Font color blue. Ayan. Okay, and then change the font size of the subtitle to 54. Ito naman daw ay 54. Okay, ayan, 54. Then, slide 2. Punta tayo ng slide 2. This one. Okay, basahin natin uli yung steps. Key the title and text and do the following. Change the font size of the title. Ito yung title niya, which is 72. 72, 72. Okay, 72. And also, the font color must be blue. Ito siya, color blue din. And then, change the font size of the text. This one, naka-left column siya. Okay, so 72, font color, font size, 72. Okay, ayan. Okay. I mean, 48 pala, sorry. Masyadong malaki. 48, ayan. Okay na yan. And also, slide 3 tayo. Slide 3. Naka-type na din. Edit na lang natin. Change the font size of the title to 72 and color blue. 72, color blue. Okay, 72 and color blue. Blue. Okay, then. Okay, then change the font size of the text in the left to 72. Ito daw step na to is 72 din. 72. Okay, ayan. And then dark red. Kulayan natin ito ng dark red. Okay, ito dark red. There. And then the remaining content must be 44. 44. There. Then step 8, magro-rotate tayo dito ng ating step 1, which is, okay, bullet, click bullets, then none, click bullets na wala siyang bullet, and then rotate natin ng 270 to text rotation, okay, ng 270. Okay, and then also center. Ito yung center. And then, okay. And also,
Select the text box, column, resize natin siya. Wala naman sinabi kung anong size. Click lang natin ito. Then, resize natin. There. O, siguro ito din i-resize natin. Ayan. Okay. Di ba dapat naka-center ito? Check nga natin kung ano yung itsura. O, dapat nandun sa taas. So, ibig sabihin, dapat naka-light align siya. Naka-right align. This one. There. And then, do the same thing sa lahat ng step. Okay? So, again, punta tayo ng dito. Ang size nito is 72 color blue. 72 color blue. Color blue. Color blue. So, blue. And then, ito, walang bullet. Color red. Color red. Okay? And also, ang size nun ay 72 din. 72. Ito naman ay 44. Then, yung step 2 dapat ay naka-center. Tapos, naka-text direction. Then, naka-top align. Then, resize lang din natin. Then, resize lang din natin to. Okay? Ayan. Then, step 1, step 2. Medyo hindi lang siya, ayan. Okay, ayan. Ganun din sa 5, slide 5. This is 72. 72. Ito din ay 72. Ito ay 44. And then, ito ay walang bullet. Tapos, color pula. Oops, ito dapat ay color blue. Kalimutan ko, sorry. Ayan, color blue. And also, ito dapat ay naka-middle. Okay, and also text direction 270. There. Then, naka-top align. And also, resize natin ito. Ayan. And also, ito resize din natin. Ayan. Okay. Next. Sa last slide, which is slide 6. Sabi sa slide 6, dapat ito ay color blue 72. Color blue and 72. There. And then, yung bullet list daw is naka 44. But ito ay 44. Ayan. Okay. Proofread yung gawa natin. Check natin kung ganyan nga yung itsura. Sa tingin ko, ganyan nga yung itsura niya. Okay, ayan. So, ibig sabihin, tapos na tayo sa ating lesson 1.5. Save na lang natin ito. Save as lesson 1.5. Combination locks. Okay, PowerPoint. Grade and section, don't forget. Grade 9, kunyari, calmness. And then, pangalan, Jaime Salak. Then, save. There. Kapag okay na yan, pwede nyo na yan isubmit sa ating Google site. Punta lang tayo dito sa menu, then hanapin natin upload PowerPoint per lesson. Click natin yan. And then check natin yung lesson 1.5 here. Fill up lang yung mga information, then add file yung gawa natin, then click submit. And also, pwede rin tayo magsagot ng ating additional activities dito sa PowerPoint lesson 1.5. Hanapin lang natin sa additional activities, yung ating lesson 1.5, click lang din natin, fill out the information, and then click next para makita natin yung sasagutan natin. So, kung meron pa kayong mga katanungan, punta lang tayo sa ating MNHS ICF9 Google site, FB group, and then hanapin natin yung topics,
Ito, click natin. Then, mga katanungan. Then, dito, comment nyo lang yung tanong ninyo. Then, sasagutin ko naman. Or di naman kaya mag-message sa akin personally through Messenger. So, yun lang. Maraming salamat sa pakikinig.